Hello mga ka-Birds Rider, kumusta kayo? Ito na naman tayo sa panibagong video na magbabahagi sa inyo ng panibagong kaalaman o ideya tungkol sa pag-aalaga ng ibon at kung ano-ano pa. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mo naman kalimutan na pindutin ang subscribe button pati na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod natin mga uploads. So sa mga bago kong mga subscriber dyan at sa mga nagre-request na mag-upload tayo ng ibang video maliban sa ibon, hindi pa tayo makapag-upload ngayon mga ka-Birds Rider kasi hindi pa tayo makalabas-labas kung saan-saan. So ang video lang muna natin sa ngayon ay tungkol sa birds saka na yung rides. So mga ka-Birds Rider, bahagi ko sa inyo itong nakikita nyo. Kung alam nyo itong ganitong klaseng bunga, ito mga ka-Birds Rider ay bunga ng ipil-ipil. Sa ating mga ibon mga ka-Birds Rider ay importante din na magpurga tayo. Sa pampurga mga ka-Birds Rider ay meron tayong mabibili sa mga poultry supply na pamurga ng ating mga alaga. Ang tanong mga ka-Birds Rider, kung walang kang mabilhan sa lugar mo pero meron kang makikitang ganito mga ka-Birds Rider ay okay na yan. Dahil nga mga ka-Birds Rider, ito ang aming ginagamit sa probinsya sa pampurga ng aming mga alaga. So ito mga ka-Birds Rider, napaka-effective ito sa pampurga. Pero mga ka-Birds Rider, ngayon ko palang ito masubukan sa ating alagang mga ibon. Ako mga ka-Birds Rider, hindi ko ito ni-recommend sa inyo. Kundi ito ay aking sinubukan lang din sa aking mga alaga. Kung hindi sila namamatay mga ka-Birds Rider ay okay yun. Kaya nasa inyo yan mga ka-Birds Rider kung gumamit kayo ng ganito. So ito aking binigay sa aking mga alagang ibon. Yun, kinangat-ngat naman nila. Yan mga ka-Birds Rider, hindi naman to kasi ito ay natural. Gaya nga dati wala naman nagtitinda ng pamurga, wala naman mga poultry supply sila Noah sa panahon nila. Kaya ito mga ka-Birds Rider ay ito ay mga natural na pamurga. So hindi mo na kailangan mga ka-Birds Rider kung ano-ano pa, kundi ibigay mo lang, ilagay mo lang sa kanilang kulungan at ginangat-ngat lang nila yan mga ka-Birds Rider, gaya ng inyong nakikita. Ito mga ka-Birds Rider, hindi lang to sa hayop kundi sa tao din, gaya ng aking kaibigan dati. Ito ang kinakain niya, pampurga. Kaya mayroong mga lumalabas mga ka-Birds Rider na kakaiba nung pagkatapos niya itong kinain, kinabukasan may mga lumalabas na kakaiba sa kanyang nilalabas. So alam nyo na yun mga ka-Birds Rider. Uulitin ko lang mga ka-Birds Rider, ito ay bunga ng ipil-ipil. Sa mga hindi nakakilala nito, yan ay bunga ng ipil-ipil. Hindi ko lang alam sa inyo mga ka-Birds Rider kung anong tawag sa inyo ng ganitong klaseng bunga. Sa mga Cebuano kasi, yan ay tinatawag na bunga ng kabahero. So meron na naman kayo natutunan mga ka-Birds Rider. Ang ipil-ipil sa Cebuano ay tinatawag na kabahero. So yun lang mga ka-Birds Rider, ganun lang ang aking ginagawa. Bali sa pagpurga sa kanila, binibigyan ko lang sila ng bunga ng ipil-ipil gaya ng inyong nakikita. Ginangat-ngat naman nila. So yun lang mga ka-Birds Rider ang babahagi ko sa pagpurga ng aking mga alaga. So ngayon mga ka-Birds Rider, bali ang gagawin ko ngayon, meron tayong pagbibigyan na naman ng ibon. Marami na tayong napagbigyan mga ka-Birds Rider, pero nakikita nyo naman sa ating ibonan ay hindi rin nauubos. Pasalamat din tayo sa Panginoon dahil binibigyan din tayo ng marami ding mga inakay. So ngayon mga ka-Birds Rider, meron tayong pagbibigyan yung kilala na siguro ng iba, si Sir Ivan na dati na rin natin nabigyan. So pagbibigyan din natin ulit siya dahil napakasipag na bata. So sa mga hindi pa nakakilala kay Ivan, bali siya yun mga ka-Birds Rider ang nag-organize ng ating mga free raffle. So kung nais nyo sumali sa raffle natin mga ka-Birds Rider, sa susunod natin ng mga raffle, bali magra-raffle tayo mga ka-Birds Rider kapag nakaabot na tayo ng 1,200 subscriber. So pag na-meet na natin yung mga ka-Birds Rider ang 1,200 subscriber, bali mag-raffle ulit tayo. So mamili na lang din tayo ulit ng ipaparaffle natin. So sa mga nais po na sumali sa ating free raffle, bali wag nyo lang pong kalimutan na pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin na mga uploads at sa mga susunod na gagawin mga pakulo pa ng Birds Rider. At pwede kayo mag-comment mga ka-Birds Rider sa ating mga video. At mga ka-Birds Rider, mas maganda manood din kayo sa ating mga uploads, Kasi nga mga ka-Birds Rider, meron akong binabalak sa dating sa raffle, hindi lang yung raffle price lang ang mapanalunan. Meron akong binabalak mga ka-Birds Rider na paunahan ng sagot.
At ang sagot nyo mga ka-Birds Rider sa tanong na yon, bali makikita lang dito sa ating mga video. So kapag updated ka, palagi ka nanonood sa ating mga video, sigurado alam mo yung sagot. So paunahan na lang yung mga ka-Birds Rider, bali masaya yon. Tika lang mga ka-Birds Rider, hindi pa tayo tapos sa pagbabahagi ng mga kaalaman at mga experience sa ating pag-aalaga ng ibon. Ngayon mga ka-Birds Rider, ibahagi ko rin sa inyo sa mga nagtatanong kung paano kung ang isang parisan ko o ang kaparis ng aking ibon na inalagaan ay nakawala at may naiwan na itlog o kaya inakay. Kaya pa ba ang buhayin ng natitirang magulang? So yan katanungan na yan mga ka-Birds Rider ay palagi yan natin makikita sa mga group mga ka-Birds Rider. Lagi kong nababasa yan, mga ganun pa ulit-ulit na tanong. So na-experience ko na yan mga ka-Birds Rider sa dati nating uploads, yung kinain ng daga yung tatay ng ating alaga. So yun mga ka-Birds Rider, bali binuhay yun ng inahin hanggang sa lumaki yung kanilang mga inakay. So yun pa lang ang experience ko mga ka-Birds Rider. Ngayon mga ka-Birds Rider, bali gumawa ako ng experiment para masagot ko rin paano kung ang nanay ang siyang makawala or mamatay. Kaya bang pakainin ng tatay or ng lalaking ibon yung kanyang mga inakay na naiwan o limliman ang kanyang mga itlog? So ito ang ibahagi ko sa inyo mga ka-Birds Rider. So yun mga ka-Birds Rider, kung nakapanood ka sa last natin na upload, so yung laman nito mga ka-Birds Rider ay 4 na inakay. So yung dalawa doon ay napamigay natin, ang dalawa doon mga ka-Birds Rider ay may bumili. So yun mga ka-Birds Rider, bali 4 yun, na release na natin yun. Kaso nga lang mga ka-Birds Rider, nag-experiment ako, tinanggal ko yung nanay dito. So itong lalaki mga ka-Birds Rider ay iniwan ko at pinalitan ko yung inakay na kinuha natin. So yung dalawa mga ka-Birds Rider na inakay na nakikita nyo ay hindi po niya anak na ito, bali pinoster lang natin sa kanya. So yun, binubuhay naman niya mga ka-Birds Rider. So nakikita nyo, yun, dumalaki na rin, na pinoster ko dito mga maliliit pa. So ganun mga ka-Birds Rider. So na masagot ko na rin ang katanungan ng iba kung paano kung ang nanay or ang babaeng ibon ang nakawala. So yun mga ka-Birds Rider, kaya niyang buhayin. So yun mga ka-Birds Rider, nakikita nyo meron tayong 3 na box. So itong box na ito, 3 mga ka-Birds Rider. So ibig sabihin meron tayong 3 na pagbibigyan. So yun. So ito mga ka-Birds Rider, ito yung napili ni Sir Ivan na kasi pinapili ko siya sa ating ibon. Ito yung kanyang napili. Ito mga ka-Birds Rider, maganda ito. Bali white collar na mauvi. So mauvi na white collar. So nakikita nyo lang mga ka-Birds Rider, medyo ano lang siya, marumi dahil nga luma na yung ating kulungan, kaya umano yung kalawang sa kanyang dibdib. So yun. Pero mga ka-Birds Rider, pagdating sa perso nata mga ka-Birds Rider, napakaganda, lalo na kung ito ay magmamatured. Kasi nga mga ka-Birds Rider, iitim pa yung kanyang ulo. At saka gumaganda talaga mga ka-Birds Rider pagdating sa perso kapag nagmamature. So yun ang kanyang napili mga ka-Birds Rider. So yan ang isa sa ating ibigay. So yung isa mga ka-Birds Rider ay hand feed. So may pagbibigyan din tayo ng hand feed. So hindi lang natin pangalanan dahil hindi lang natin pangalanan mga ka-Birds Rider. At ang isa doon mga ka-Birds Rider ay pares ang ibibigay natin. So yung pagbibigyan din natin na pares, hindi na lang din natin pangalanan. So ito mga ka-Birds Rider, yung iba kong pagbibigyan ay mga kaibigan lang natin yan. So ito lang si Sir Ivan lang muna pangalanan natin. Pero yun, bali ito ibibigay natin kay Sir Ivan. So napakaganda tong ibon ito. Shout out nga pala sa napagbigyan din natin na nag-report sa atin na dumami na yung kanyang alaga dyan sa Cavite, si Wing Bermejo. So partner Wing Bermejo also, at sa kanyang asawa na si Danny Bermejo. So shout out sa inyo. Shout out din kay Rolando Valencia. Ganon din sa Calma Boys. So yun mga ka-Birds Rider, ito ang magulang sa ibibigay natin na hand feed So ito Parblo na perso at saka white collar na violet. So yun mga ka-Birds Rider, ito ibibigay natin tong isa lang muna mga ka-Birds Rider ibibigay natin kasi first time niya mag hand feed.
So dadagdagan na lang natin kung gusto pa niya. So yun mga ka-Birds Rider, ito ang ibigay natin. So yan, personal value. So yun mga ka-Birds Rider, isa sa ibigay natin. So yung pangatlo mga ka-Birds Rider, mamili pa ako. So hindi ko pa alam mga ka-Birds Rider kung saan doon ang maibigay natin. So mamimili lang tayo mga ka-Birds Rider na ibigay pa yun sa Paris. So abangan nyo na lang din kung masama ako sa pag-upload sa susunod. So yun mga ka-Birds Rider, meron pa naman tayo mga inakay. Yun, ito mga inakay natin. Hindi ko alam ang ID nito. Ito ay opaline ito, pero hindi ko alam ang ID mga ka-Birds Rider. Medyo dilute siya ang kulay. Itong iba, alam natin yung medyo dark siya. So merong green. So yan mga ka-Birds Rider, yung iba dyan, hindi yan niya anak. Pinoster natin, galing din dito sa isang nisbox mga ka-Birds Rider yun. So meron din itong inakay. So yan, bali meron din siyang, ilang itong inakay niya, 3. So may 3 siyang inakay dito. So yun mga ka-Birds Rider, mayroon pa tayong mga bagong pisa pa. Ayun mga mga ka-Birds Rider, bali ang tatay ni Sir Ivan, no. Kinuha niya dito yung ibon na napili ni Sir Ivan. So yan. Ayan sir. So yun mga ka-Birds Rider, bali patuloy lang tayo sa support ng Birds Rider para marami pa sana tayong mabigyan pa ng ibon. So dito nagtatapos ang ating video mga ka-Birds Rider. Hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, Birds Rider.